Hello po, magandang umaga. In this video, isi-share ko po yung mga ginawa ko nung nag-apply ako for an ombudsman clearance. Updated version po ito nung in-upload ko 2 months ago. Yung video po na ganito po yung thumbnail, may correction po kasi yun. Naka-indicate naman po yung correction dun sa description sa baba nung video. So basically, pareho lang po yung mga procedures na i-discuss ko ngayon. May mga idinagdag lang po ako at saka nga po yung correction. So I will be talking about the following. Yung requirements po sa ombudsman clearance, yung mode of payment at saka kung paano ko po sinend yung mga requirements sa ombudsman office. Ang basis ko po sa mga i-discuss ko are the following. Number one, yung own experience ko po in applying for that clearance last year, following the procedures na makikita sa website ng Ombudsman Office. So before I made this video, I had to check kung hindi pa nagbabago yung mga procedures dun. So far, halos wala pa naman pong pagbabago, pareho lang po. So pwede ko pong i-share ulit ngayon. I mean, wala pa po halos pagbabago as of today. So, ito po mismo yung date ngayon. Today is October 8, 2023. Pareho lang po yung mga procedures nung July 2022. Let's say, for example, mapanood nyo to more than a year from now, mas mabuti po kung i-check nyo ulit yung website kung wala pang gaano pagbabago. So, pakicheck niyo po sa ombudsman.gov.ph. So, eto po yun. May mga sub-website pa rin dito. Paki-explore niyo na lang po. Sa website, makikita niyo rin po itong mga frequently asked questions. Hanggang 30 po itong mga questions na to with answers. Dito niyo po makikita yung mga procedures. And sa mga susunod na explanation ko po, gagamit po ako sa mga slides dito. So, let us proceed po sa mga requirements. There are 3 main requirements at saka isa po na optional. I-discuss ko po ito in detail mamaya. So, yung 3 main requirements are duly accomplished application form, photocopy of valid ID, and yung bayad po na 150 pesos. So, balikan po natin yung requirement number 1. So, ganito po yung application form. Downloadable po ito from the website that I mentioned. Maglalagay po ako ng link sa description sa baba for this application form. So, tignan po natin yung mga hinihingi na information dito. Yung una po, itong number of original copies requested. Nung ako po, isinulat ko po dito is 1. So, isa lang po naman na original copy yung kailangan ko. At saka yung payment po na ipapadala ko kasi is 150 pesos, which is good for 1. Kaya kung kailangan nyo ng more than 1, i-multiply nyo na lang po yung 150 pesos. Say, for example, kung kailangan nyo ng 3, you write 3. Tapos, pati po yung payment nyo, times 3 din. I-discuss ko mamaya kung paano po yung sa payment. Now, dito naman po sa number of certified copies requested, 5 pesos po, I think, yung bayad for every certified copies according to sa mga answer dun sa frequently asked questions. Now, dito po, siguraduhin nyo na po kung kailangan nyo ng certified copies kasi, again, according po dun sa mga answer dun sa frequently asked questions, nakasulat po dun na hindi ka pwedeng mag-request ng certified copies kung natanggap nyo na yung original copy. Let's say, natanggap nyo na yung original copy, tapos dun nyo palang nalaman na kailangan nyo ng certified copies, bali uulit ka po. For those certified copies, isasabay mo dun sa pagre-request mo ulit ng original copy. Okay. Pero in my case po, although naka-indicate dun sa mga
answer sa frequently asked questions na hindi ka pwedeng mag-photocopy, then pa-certify through copy mo sa kanila. In my case po, nagpa-photocopy po ako. Tinanggap naman po sa ano namin, sa school namin, tinanggap po ng HR. Siguro po, siguraduhin nyo, o kaya itanong nyo sa company ninyo kung tumatanggap sila ng photocopy lang na hindi naka-certify. Better yet, siguraduhin nyo na nga, indicate nyo na dito talaga kung ilang original at kung ilang certified copies ang kailangan. Okay, so dito na po tayo sa mode of payment. So, apat yung choices dito, pero I think ito po ng cash. At present, parang hindi po sila tumatanggap ng cash. Ako po, ang chinyak ko po itong postal money order kasi I avail the service of JRS Express. Itong others na to, siguro kung online kayo nagbayad. At may exempted pala ito. Okay, so ako, actually yung i-discuss ko po na payment, postal money order po yun. Kung yun po yung susundin ninyo, so you check this, the second one. Tapos po sa mode of release, ito po, kasi na po, magpa-private courier, nag-private courier po ako, JRS Express. So, kung susundan nyo nga po yung gagawin ko na procedure, ito rin po yung check ninyo. Tapos, nasa bandang gitna po yung mga common information about the applicant, yung pangalan, address, ito ba? Yan, date of birth. Siyempre, madali na lang po itong mga ito. Tapos, ilagay po yung signature over printed name. Then, you write the date kung kailan nyo po ito in-accomplish. Na huwag masyadong malayo sa date kung kailan nyo isi-send. Now, sa requirement number 2 naman po, we have a photocopy of valid ID. Any of the following. So, pwede pong government-issued ID with picture, company-issued ID with picture, school ID with picture for students, or integrated bar of the Philippines ID card. Nung ako po, ang ginamit ko po yung photocopy ng license ko, ng teacher's license. So, back-to-back po yung pagka-photocopy, tapos I affix 3 signatures po. And now, nandito na po tayo sa medyo exciting part. Ito sa requirement number 3, the payment of 150 pesos per copy of an original clearance and 5 pesos for a certified true copy. So, dito po, I want to discuss them with you the way they are exactly presented sa website. Dito po kasi sa isang slide sa mga frequently asked questions, may tatlong option po. Well, dun sa isa, dun sa bandang main part ng website, may apat na options. Anyway, kahit alin naman po yung tingnan ninyo, may dalawa lang na available. So, dito po tatlo yung options. Postal money order, land bank, or SM branch. Well, dito po, sa bandang unang part nga ng website, there are four choices here. Kasama po dito yung cash. Although, temporarily unavailable naman po ito. Pati itong number 3, temporarily unavailable din, itong SM branch. So, dalawa na lang sila, land bank or yung postal money order. Kasi ginamit ko po itong postal money order, kaya let me say something about dito sa number 2. Itong sa land bank. Land bank, link that biz portal. So, if you want to use this, i-click nyo po ito. Tapos, makikita nyo po itong another set of instructions. Nung ako po, hindi ko po ito na follow completely kasi po, hindi ko pa ma-avail yung i-access feature ng land bank. Every time nag-a-apply po ako, laging nade-deny. So, next stop na po ako. Pero kung nagagamit nyo po yung
nakakapag-online banking po kayo sa Land Bank Unitritis. And ang intindi ko po dito, dahil na payment lang ito, let us say successful na kayo sa pagbabayad dito, still, i-send nyo pa rin yung mga, yung ibang requirement through private courier or sa ordinary mail. And based po dun sa mga comment dun sa unang video, parang na may mga nagtatanong po about the reference number na kailangan po dito. So, dun sa mga nakakaalam po dun sa reference number na yon at saka yung mga gumamit sa way na to, kung gusto niyo pong makatulong, please paki-comment po sa baba saan po ba nakukuha yung reference number at saka yung pwede niyong i-clarify tungkol dito po. Kung pwede lang po para makatulong din kayo. Okay. Thank you po. Now, nandito na tayo sa favorite part ko, itong postal money order. Kasi nga po, ito yung ginamit ko na mode of payment. At may correction po ako dito dun sa unang video na in-upload ko. Please allow me, unahin ko na po yung correction. Dun po kasi sa unang video na yon, ang sabi ko po, isulat nyo po dun sa payee, P-A-Y-E-E, pumili po kayo nitong mga address na malapit sa inyo. Which is wrong. Ang dapat pong isulat dun sa payee, ito po, Office of the Ombudsman Clearance Fees. Okay? So, enough po for that correction. Let me explain from the top, ito pong postal money order. So, check it po ito na i-avail nyo at babayaran nyo sa post office. So, ganito po. Magpunta po kayo sa malapit na post office sa inyo. Preferably yung mga main branch po. Hindi po pwede yung mga satellite post office, let us say yung mga nasa mall. So, dapat po yung main branch. So, siguraduhin niyo po, itanong niyo kung nag-i-issue ba sila ng money order. If yes, so itanong niyo po kung saan window. Tapos, pag nandun na po kayo sa window na yun, sabihin niyo po yung purpose niyo na mag-avail kayo ng postal money order na gagamitin niyo sa ombudsman clearance. Tapos po, bibigyan kayo ng maliit na form. Konti lang po yung information na hinihingi doon. Hindi ko na po matandaan kung ano lahat yon. Ang pinaka-importante lang po doon ay yun nga pong payee. Ang isulat niyo po doon is Office of the Ombudsman Clearance Fees. Okay, tandaan niyo po ito. Office of the Ombudsman Clearance Fees. Tapos po, gagawan na po nila kayo ng cheque. Ito, may picture po ako dito. So, ayan na po yung money order. So, check it po siya. Ito po, this is worth 150 pesos. Hindi ko po ito handwriting. Siyempre, gumawa po nito yung post office personnel. Tapos, may extra bayad po na 41 pesos sa processing fee siguro. So, ang binayaran ko po noon, 191 pesos. So, ito pong lower part, yung resibo, I detach this. Itong upper part na pinaka-check po, yung isasama ko dun sa mga requirements. Now, dagdag kwento lang po. Nagtanong po ako dun sa post office attendant kasi nandun na rin lang ako at daladala ko yung mga requirements pa na iba. Sabi ko po, di po ba pwede naman dito ko na lang isend ito? Nandito na rin lang ako. And then, ang sabi po, no, ang sabi po doon sa post office, yes, pwede po, kaya lang, if I were you, mag-private courier na po kayo. Yun po ang sabi nila. Ang advice nila, kasi masyado daw po talagang matagal kapag ordinary mail po ang ginamit. Yung mga nagpa-follow up daw po sa kanila, nagagalit na daw po kasi inaabot po po no, months, may 6 months pa nga daw po. Kaya sabi, ang advice po nila is mag-private courier kasi masyado daw pong matagal kapag ordinary mail. Now, tapos na po tayo dito sa mga requirements at saka sa payment. I'm so sorry po, kailangan pong magkaroon ng part 2. Kasi up to 15 minutes lang po itong kaya nitong recording app ko. So, may important continuation po ito sa part 2. Ilalagay ko po yung link anywhere dito sa video o kaya po dun sa description sa baba. Please watch the part 2. It's very important.
at pasensya na po talaga. So, kita-kits po tayo sa part 2. Thank you so much.